الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ngayon mga kapatid ay aalamin natin ang isa naman sa araw na kung saan tayo ay mag-aayuno dito kung saan ang gantimpala nito ay dalawang taon mula sa mga kasalanan natin ang patatawarin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dalawang taon mga kapatid nag-iisang fasting na ang kasalanan mo dito pati yung hindi mo pa nagagawa ay pinapatawad na sa iyo subhanallah saan ka nakakita ng isang gawain na yung future pa na hindi mo pa nagagawa ay pinapatawad na ano yun ito po ang pag-ayuno sa araw ng Arafah ito po ay sa ikasya mula sa buwan ng Dulhidya. Kaya pagpasok po ng buwan ng Dulhidya, ika-9, narito po ang ang magaganap ang pagayulo sa araw ng Arafah. So aalamin natin ang sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa araw na ito mga kapatid, ang mga kapatid natin na nasa Makkah kung saan nagsasagawa sila ng Hajj ay papunt patungo sila ngayon sa sa lugar kung saan tinatawag na Arafah. Okay? So papakita po natin, yan po. Ah, yung lugar na yan. Diyan sila pupunta mga kapatid. Yan, diyan sila maiipon sa lugar na yan. Sa araw ng Arafah. Yan, mananalangin sila dyan mga kapatid. Sa araw na yan ay mananalangin ng mga kapatid natin sa uh, araw ng Arafah at tayo naman ay magfa-fasting po dito sa iba't ibang sulok ng mundo. Yan. So, mayroon din siyempre yung panalangin para sa atin. Mamay, ipapakita ko po sa inyo sa screen. So, pinakamainam na panalangin din sa buong taon ay ang panalangin sa araw ng Arafah. At meron din itinuro ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya bago bago po tayo papasok diyan, wag po natin palagpasin mga kapatid. Si Sa'id bin Jubair, sabi niya ay kidu ahlakum an yatasahru ma'akum. So ayon sa pagkahulugan ng sinabi ni Jubair bin Sa'id, gisingin ninyo ang inyong mga kamag-anak, ang inyong asawa, ang inyong pamilya, ang inyong anak upang magfasting sa araw na to. Kung saan dalawang taon ang kasalanan na patatawarin sa atin. Kung hindi naman kayo nakapag-intention kagabi at nalaman nyo na lang ngayong araw at hindi pa naman kayo kumakain, wala problema. magfasting po kayo. Kahit na umaga nyo na po nalaman na araw pala ng arafat. Pero kung nakakain na po kayo, so wala tayo magawa. At kung may karamdaman ka naman, meron kang regla, kung sakalit, meron kang sakit, o kaya ay nagbiyahe ka at hirap ka magfasting fasting so isusulat pa rin iyo ng Allah Ta'ala ang gantipanan ito sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam ila marida al-abdu aw safar kutiba kutiba ala ma kana ya'maluhu muqiman sahihan so ang alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala kung sakali siya ay nagkasakit dumating ang kanyang regla naglakbay siya tapos may isang gustong gawin gusto niya magfasting dito isusulat pa rin sa kanya ng Allah ang gantimpala pala nito at ang nagbibiyahe kung kaya niya magfasting sabi ng ating mga ulama pwede siya magfasting kahit na siya ay sa paglalakbay So wag po kayong mag-alala mga sisters kahit na hindi po kayo makapag-ayuno dahil sa regla na dumating sa inyo o kaya ay bagong silang ng inyong anak, huwag po kayo malungkot. Isusulat pa rin sa inyo lang Allah ang gantimpala nito. Dahil hindi nyo naman po sinasadya. Okay? So, huwag po natin palagpasin, mga kapatid, na makapag-fasting sa araw na ito. Sa ikasyam na araw ng ng uh, Dulhidya, kung saan ang gantimpala ay dalawang taon. Uh, dalawang taon. Last year at saka next year na kasalanan na pinapatawad sa atin. Isang bisis lang ito mga kapatid sa isang sa isang taon. Okay? So wag natin palagpasin. So basahin natin ang hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam na uh, kanyang sinabi tungkol sa uh, bagay na ito para makita niyo po yung hadith sa mga nananaliksik po ng kaalaman para makita po nila mismo yung sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam tungkol po sa pagayuno sa araw na ito. So yan papakita ko po sa inyo sa inyong uh, flat sa inyong screen yung uh, sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kahigtan ng pag-aayuno sa araw na ito. So, ito po ang kanyang sinabi. Sabi niya, Siyamu yawmi arafati ahtasibu ala Allah an yukaffira as sanat alati qablahu wa sanat ba'daw. Ang pag-aayuno, sabi ng propeta sallallahu wasallam, ay inaasam ko sabi na sa Allah subhanahu wa ta'ala, hinahangad ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na patawarin dito ang nakaraang taong kasalanan sabi niya at ang susunod pang taong kasalanan. Biruin mo, hindi po ba nagagawa? Hiniling na ng propeta sallallahu Allah wa sallam na patawarin ang dalawang taong kasalanan. Wa fi riwayatin yukafiru madiya wal baqiya. Yung uh, sa ibang salaysay, patatawarin ang kasalanan natin nakaraang taon at ang susunod pang taon. Itong hadis na ito ay napakalakas. Rawahong Muslim. Kaya, gisingin nyo ang inyong asawa, inyong anak, magulang, kapag-anak, upang makapag-ayuno. Ah? At ngayon po, na araw na ito, ay July uh, 29, bukas po, ngayong 2020, ang ating fasting. Okay, so, taon-taon po yan. Basta abangan nyo po yan sa taon-taon sa buwan po ng, ng Dulhidya, dalawang taon. So kukunin naman natin ang pinakamainam na panalangin sa araw na ito. Ang pinakamainam na panalangin naman sa araw na ito ay narito po ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakita ko po sa inyo naman yung kanyang panalangin sa araw na ito kung saan ito po daw ito daw po ang pinakamainam na panalangin na kanyang ipinanalangin. Ito po. Okay, nyo po sa inyong screen. Yan po ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Khairu du'a du'a Yawm 'Arafa. Du'a Yawm 'Arafa. Ang pinakamainam sabi niya na panalangin ay ang panalangin sa araw ng arafa Bukod sa ikaw ay fasting, ipanalangin mo pa ito. Wa khayru ma qultu ana wan nabiyyun min qabli at ang pinakamainam na sinabi ko at sinabi ng mga propeta na nauna sa akin, ano 'yun? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulk wa lahul hamd wa ala kulli shay'in qadir. Yan. Rawahut tirmidhi wa hasanuhu al-albani. -al -al La ilaha illallah. Wala nang ibang Diyos sa karapat dapat sa may maliban sa Allah. Nag-iisa lamang siya. La sharika at wala siyang katamban na anuman bagay. Lahul mulk sa kanya lamang ang kaharian. Wala ulham sa kanya lamang ang papuri at pasasalamat. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. At lahat ay nagagawa niya. So walang imposible sa Allah subhanahu wa ay ang pinakamainam na dua panalangin sa araw ng Arafah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ang pinakamainam na panalangin maliban dito ay Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. So yan po mga kapatid, dalasan niyo pong manalangin sa dua na ito na pinakita ko sa inyo sa screen. So narito po, actually sa hindi po makabasa ng Tagalog, uh, sinulat ko rin po sa ano, translated para mas mabasa po ninyo kung hirap po kayo na uh, basahin ito. So, narito po. Okay, sandali lang po mga kapatid. Ah, so hindi ko pa na ano, na save. Okay, so yan lang po, sige basahin ko na lang po para mas uh, mas maunawaan po ninyo. Okay, so Uh, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir yan po ang pinakamahinam ng doa o kaya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar so wag po niyo palagpasin mga kapatid na makapag fasting sa araw na ito kung saan napakalaki po ng ganti pala sayang taon taon po ito mga kapatid so gisingin po ninyo ang inyong mga kamag-anak, ang inyong mga pamilya sa gabi upang makapagsahor at mapag-ayunuhan ang unang uh, o kaya ang ikasyam na araw ng uh, Hidja, kung saan ito po yung araw ng Arafat. At yung mga kapatid naman natin sa Makkah, uh, ah, kagaya lang pinakita ko sa inyo sa screen kanina, hindi po sila hindi po kaaya-aya sa kanila na magfasting sa araw na ito. Bakit? Kasi magsusumikap sila magdua. Uh, ah, sa araw na yan sila ay nag yan po, yan po ang ginagawa nila dun sa Makkah. Yan po, makikita nyo po sa screen. Yan, nakafocus sila sa pagdudua doon. So, mananatili sila doon, magmula, uh, mula, hanggat sa paglubog ng araw, magdudua sila. Hanggat sa paglubog ng araw, ulit-ulitin nilang magdua. Dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala, pinapatawad niya mga kasalanan ng mga tao sa araw na yan. Sabi niya, pagyayabang pa niya yung mga tao sa araw ng Arafah. Yung mga tao na nagahad, si pagyayabang lang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya mga anghel, palatandaan dito na pinapatawad ang kanilang kasalanan. Kaya mga taga-Makka, may mga nagahaj, ang gagawin nila magdudua. Tayo naman na hindi po magahaj, magka-fasting po tayo. So, inshallah, i-share niyo na lang po ito mga kapatid upang ma, ma baka magkaroon din po ng gantimpala ang mga kakilala natin at magkaroon din tayo ng gantimpala sa pagbabahagi ng kaalaman na hindi po alam ng iba. Hanggang dito na lamang, Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina na Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. rahmatullahi warahmatullahi barakatuh.